clouds. So, mag-start na siya ganyan pa. So, namin din sa second floor. So, namin din sa second floor. So, modern niya mo. Sarado pa siya. So, mukha sa kong double chin. Oh my God. So, namin sa second floor. Yes. Oh my God. Cherry, kailangan ka sa video. Kailangan ka sa video na naka, oh my God. Dapat, ting-ani, firme ha ka na. Nakabit mo ka na, start siya. Start ako lang. Oh my God. Thank you very much. Papantay, tingnan ako. Yung PM lang ko. Liyan to the other brother. Ano, pero dilit na lang kay ano. Ano gutago pag napuntay ko. Hello! Hi, Ira! Nanapod ka sa ako mga videos. Anong masasabi mo? I hate vlogs.